Salamat, Panginoon, sa kabutihan mo. Halina at magbalik-aral muna. Noong nakaraang klase, nalaman natin na tayo ay walang kapareho o katulad. At dahil dito, masasabi natin na ang bawat isa ay espesyal. Dahil iisa lang ang bawat isa sa atin. Bawat isa sa atin ay mahalaga dahil espesyal tayong lahat at walang kapareho. Ang bawat tao ay may iba't ibang tatak ng daliri. Parang mga snowflakes na walang magkakapareho. Tinatawag tayo ng Diyos sa ating pangalan dahil mahal na mahal niya tayo. Sabihin mo sa iyong sarili, mahal na mahal ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Sabihin mo sa iyong katabi na nasa kanan, mahal na mahal ka ng Diyos. Mahal na mahal ka ng Diyos. Sabihin mo sa iyong katabi na nasa kaliwa, mahal na mahal ka ng Diyos. Mahal na mahal ka ng Diyos. Sabihin natin sa bawat isa na mahal na mahal tayo ng Diyos. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Bilang papuri at pasasalamat sa pagmamahal ng Diyos, awitin natin ang God is so good. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Iba't ibang nilikha ng Diyos. Ano-ano ang nakikita mo sa mga larawan? Hayop! Tao! Halaman! Ilog! Isda! Ano ang masasabi mo sa mga larawan? Maganda! Malinis! Gusto mo bang malaman kung paano nilikha ang lahat ng ito? Opo, opo, opo. Ngayon, makikinig ka habang binabasa ang kwento mula sa Biblia. Ang mga kwento sa Biblia ay tinatawag na Salita ng Diyos. Handa ka na bang malaman kung paano ginawa ang mundo? Ang pamagat ng kwento ay sa simula. Magandang araw mga bata! So ngayon, meron kaming kwento. At ang aming kwento ay magmumula sa pinakamagandang libro sa buong mundo, ang Biblia. Ano nga ba ang Biblia? Yes! Ang Biblia ay ang salita ng Diyos. So, handa ka na bang marinig ang salita ng Diyos? Okay, ngayon, pakinggan nating mabuti ang ikukwento ni Ate Dance. Okay, so, sa simula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa.
ang lupa ay parang disyerto at walang laman. Pero ang Espiritu ng Diyos ay gumagalaw sa ibabaw ng tubig. Kaya't sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag. At nagkaroon ng liwanag. Nakita ng Diyos na ang liwanag ay maganda. Inihiwalay ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. Sinabi ng Diyos sa liwanag, ikaw ang araw. Sinabi ng Diyos sa kadiliman, ikaw ang gabi. Iyon ang unang araw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng pagtitipon ng mga ulap sa itaas. Bayaang ang ulan mula rito ay bumagsak sa lupa. Sinabi ng Diyos sa kalawakan sa itaas, ikaw ang langit at iyon ang ikalawang araw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng pagsasama-sama ng mga tubig upang mabuo ang tuyong lupa. Sinabi ng Diyos sa tuyong lupa, ikaw ang lupa. Sinabi ng Diyos sa tubig, ikaw ang dagat. Sinabi ng Diyos, magkaroon sa lupa ng lahat ng uri ng halaman at puno. Tumubo ang halaman at lumaking kulay berde. Nakita ng Diyos na ito'y maganda. At ito ang ikatlong araw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag sa langit. Araw sa umaga, buwan at mga bituin sa gabi. Bayaang sila ang magsabi ng oras, umaga at gabi, linggo at buwan at mga panahon. Nakita ng Diyos at ito ay maganda. Ito ang ikaapat na araw. Sinabi ng Diyos, bayaang ang mga isda ay lumangoy sa dagat. Bayaan ang mga ibon ay lumipad sa himpapawid. Bayaan na lahat ng uri ng halaman at puno ay manatili sa lupa. At ito'y nangyari. Nakita ito ng Diyos at ito'y napakaganda. Iyon ang ikalimang araw. Kaya't sinabi ng Diyos, likhain natin ang tao na kalarawan natin. Ipamamahala ko ang lupa sa kanila, ang mga isda, ang mga ibon, ang mga puno at mga halaman. Nilikha ng Diyos ang tao na kalarawan niya, ang babae at lalaki. Sila ay pinagpala at sinabi, magpakarami kayo at magkaroon ng mga anak. Ipamamahala ko sa inyo ang daigdig. Nakahihigit kayo sa mga isda, sa mga ibon, sa mga halaman. Alagaan ninyo sila. Ang mga halaman at mga hayop ang inyong magiging pagkain. Nakita ng Diyos na ang lahat ng kanyang ginawa ay maganda. At iyon ang ika-anim na araw. Nilikha ng Diyos ang ika-anim na araw ang lahat ng ibon, hayop, lupa, dagat, langit at lahat ng mga nabubuhay rito. Sa ikapitong araw, nagpahinga ang Diyos at ang ikapitong araw ay pinagpala at naging banal sa mga tao. The end! Nagustuhan mo ba ang kwento? Sino ang dumika ng lahat ng bagay sa ating mundo? Nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay na mabuti at maganda. Ang lahat ng kanyang nilikha,
o ginawa ay mahalaga at nakakatulong lalo na sa atin. Halimbawa, nakakatulong ang baka dahil ito'y pinagkukunan natin ng gatas at karne. Ang dagat, pwede tayong makaligo at makakuha ng isda na makakain. Ang mga puno na nagbibigay ng nilim, prutas, kahoy para sa mga bahay at iba pa. Ano-ano pa ang naiisip mong nilikha ng Diyos at paano ito nakakatulong sa atin? Ang galing ng Diyos! Talagang ang lahat ng ginawa ng Diyos ay mabuti at maganda! Mga bata, tayo din ay nilikha o ginawa ng Diyos na mabuti at maganda. Kaya ngayon, tingnan mo ang iyong katabi sa kanan, sa kaliwa, sa likod, sa harap, at sabihin sa kanya, ikaw ay maganda at mabait. Ikaw ay gwapo at mabait. Maganda ka at mabait. Ano naman ang dapat gawin sa mga nilikha ng Diyos? Ang mga nilikha ng Diyos ay regalo niya sa ating lahat. Mahal niya tayo at nais niya na tayo ay maging masaya. Ano ngayon ang iyong nararamdaman matapos mong malaman ang tungkol sa mga ginawa ng Diyos? Yay! Ang bait ng Diyos sa atin! Kaya ano ang dapat mong gawin sa kanyang mga nilikha? Aalagaan, iingatan, at magpapasalamat. Ano naman kaya ang mararamdaman ng Diyos kapag inaalagaan at iniingatan natin ang kanyang mga nilikha? Siyempre, happy! Maglaro tayo. Tukuyin mo kung ito ay nagpapakita ng pangangalaga sa mga nilikha ng Diyos. Sabihin ang I heart you kung ito ay tumutukoy sa pangangalaga sa mga nilikha ng Diyos. At thumbs down kung hindi. Maglilinis ako ng aking paligid. I heart you! Babatuhin ko ang mga ibon. Thumbs down. Magtatapon ako sa basurahan. I heart you. Didiligan ko ang mga halaman. I heart you. Sisipain ko ang aming pusa. Thumbs down. Pakakainin ko ang aming aso. I heart you. Ang mga nilikha sa ating paligid ay regalo ng Diyos sa atin. Kaya, bilang pasasalamat, palakpakan natin ang Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Diyos Ama, maraming salamat sa lahat ng iyong nilikha. Salamat sa pagmamahal at pag-aalaga mo sa amin. Tulungan niyo po kaming alagaan at gamitin ng maayos ang mga ito. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Takdang aralin, magsimba sa Linggo kasama ang inyong pamilya, at magpasalamat sa Diyos sa lahat ng kanyang mga regalo sa atin. Paalam!